Hi guys! Welcome back again sa aming channel at welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook kasi guys doon din ako nagsasagot ng ilang mga katanungan nyo or inquiries regarding sa aming yard. Time check nga pala tayo, 7 AM ngayon. Yung nasa incubator namin banda, ayan, dadalhin ko na lang kayo dito guys. Ayan, pasensya na kung medyo madilim yung loob ng bahay namin and medyo makalat din. Meron kasi kaming naka-carton dito. Ayan guys, makikita nyo. 4 siguro na piraso dito. So yung isa dito kasi guys is EUG. So lalagyan ko siya ng cable tie. Tapos ilalabas natin sila. Dalhin na lang natin dito sa labas kasi medyo madilim dito. Wala tayong lighting. Pero ayan, ito yung kanilang pinaglagyan or ito yung pinaglagyan namin sa kanila. Carton lang siya guys na maliit. Tapos ngayon na umaga na, kukunin natin sila sa carton para malagay dito sa tray na yellow. So ayan guys, so, ilagay na muna natin sila sa tray guys para at least ma-expose na muna din sila sa araw po. So ayan guys, i-open natin yung ating box na may sisiw. Ayan, etong isa dito guys, ayan yung may marking sa kanyang ulo is eto yung ating EUG guys. Ayan o. Tapos the rest naman is yung native natin. So ngayon, ayan, nalagay ko dito sila sa kabila. Kukunin ko na muna tong pansapin nila guys. Ayan, may pagkain pa pala. So, ito guys, kulay green yung EUG namin. So, ito yung gagamitin natin sa kanya. Tapos, lagyan natin siya ng, ayan, palatandaan. Ayan. Tapos, ikat natin siya. Ayun. Ayan na guys, may markings na siya sa kanyang paa. So, ito sila guys, is dito na muna yan maglalagay. Ayan. Kasi, okay naman yung exposure ng init dyan. Itatabi na muna din natin tong carton kasi para mamayang gabi, ayan, ito yung paglalagyan nila ulit. Ayan. So, ayan yung iba guys. So, kumakain na sila. Ayan, kung makikita nyo. So, actually, hindi pa namin ito nabibigyan ng tubig. So, mamaya, bibigyan ko lang ito ng tubig. Yung sinasabi namin sa inyo na Muscovado sugar. 2 days yan guys, simula nung napisa sila. So, ayan na yung mga sisiyo natin guys, na 4. Bale, sila lang yung nakalagay dito kanina. So, ayan. Punta tayo dun sa ating mga paitlogan guys. So, ayan guys, nagdala ko ng lapis kasi nga magmo-markings na naman tayo ng mga itlog. So, ayan na nga guys, ang gagawin natin ngayon is isi-survey ko bawat isa dito. Yung mga bawat box or bawat pugaran ng ating mga inahin. Kasi guys, yung iba dyan ng mga itlog is nalagyan ko na ng markings or namarkahan ko na talaga kung sino yung nakalimlim doon. So, kung may chance na yung iba na hindi pa ng itlog tapos sumapaw lang sila, at least manotice natin or alam natin yung difference. Kasi bawat isa din sa itlog guys, napansin din namin dito, may different itsura talaga sila. Pero gayon pa man guys, naglalagay pa rin ako ng markings sa kanilang itlog. Bawat itlog nila, lapis lang guys, kasi hindi ina-absorb ng egg yung panulat talaga nung lapis. So, ayun guys, papakita ko sa inyo. Tulad niya ng inahin na yan, bago pa lang yan siya ng itlog. So, hindi ko alam kung saan siya ng itlog. So, kailangan nating mag-monitor. So, unahin ko na muna dun sa loob kasi meron dun sa loob guys. Sinabihan ako ni partner kanina na lagyan ko na daw ng markings para at least, ayan, malaman talaga namin in case may sumapaw nga doon sa area na yun or doon sa pugaran na yun. Though, sa area naman din na to guys, yung kay Nami lang na pugaran. So, ayan, siya lang nangingitlog din dito. Kadalasang nilalagay ko dito is Nami lang. Kasi guys, bawat din isa sa mga alaga namin dito is merong pangalan. Aside na lang dun sa mga native namin guys, meron din sila mga specification or meron din sila mga pangalan. So ayun guys, nalagyan na natin ng markings yung itlog ni Nami. Punta tayo dun sa kabila. Papakita ko sa inyo yung mga ilang box namin dito na meron din mga itlog na minarkingan ko na o nilagyan ko na ng palatandaan. So, meron akong minarkingan dito. So ayan, tulad dito guys, wala siyang marka. Tapos yung iba dito, may nakalagay na ata to. Mayroong nakalagay na Papa Orange. Pasensya na kayo sa mga pangalan ng aming mga inahin. Meron din itong isa. Isa lang yung wala. So, nangitlog ulit kahapon yung isa sa ating mga alaga. So, ayan, mayroong nakalagay. So, ito guys, lalagyan ko na lang to ng markings din. So, ayan guys, lalagyan natin ng Papa Orange. Ayan. Lagyan natin guys, para nga ayan, alam natin na sa kanya kasi may iba dito na ayan, may iba dito kasi na sumasapaw na lang. Ito pala siya is namimisa na guys. Ayan, kaya ganyan yung kanyang boses. So, mamaya pupugarin ko yan. Napakasungit niya. Ayan, meron na yung mga sisiw sa ilalim guys. Ayun guys, oh, may sisiw na. May maliit na. So, yung dito naman guys is naghingitlog ulit to. Ito nga pala si Queen. Is titingnan natin yung kanyang mga itlog mamaya kapag natapos na siya dyan. So, pansamantala guys, dito na muna tayo. So, ayun guys, pasensya na kung medyo magalaw yung ating camera. Pero ayun guys, I believe wala pa nangitlog dito, hindi pa nangitlog yung aming old choco or yung old chocolate namin na
alaga. So ayun guys, hayaan na muna natin ito dito kasi baka mamaya pa yung mangingitlog. Kasi nakatagilid na naman yung ating camera. Ito yung sinasabi ko guys, na kailangan talaga tayong mag-monitor. So ito si basilan namin to guys. Tapos nandito siya nangitlog sa brown namin na tungko na box. Ang gagawin ko is kukunin ko to siya guys. Tapos ito-transfer ko siya doon sa mga walang laman na box. Sa kanya lang talaga yung specific box na yun. So kukunin ko na muna ito. Ito siya oh. Ito yung isa naman brown tungko. Ayan, eto ganyan guys, oh, brown tea. Siguro dito ko na lang siya ilalagay. Actually, wala na yung laman guys. Meron lang siyang sako. Kunin ko na muna yung sako natin guys. Tapos palitan natin ito ng sako. Kasing sako na yan guys, hindi na yan ginagamit. Lalagyan ko rin ng pang-alis ng ating hanip guys. Lalagyan na muna natin sa square fence. Para mamaya guys, hulihin lang natin. Tapos ilagay natin doon. Tapos takipan natin siya. Para mas madali siyang makapangitlog. So yun guys, nalagay ko na siya dyan. So kaya ako tinakpan guys kasi baka umalis na naman siya. Tapos bumalik ulit siya doon kanina sa pinagkunan natin sa kanya. So might as well guys, natakpan na muna natin sila until na mangitlog siya. Dati nga niyang box guys is meron nang nangingitlog and then ayoko naman din disturbohin na. Siya na lang yung ating nililipat. Tapos kunin na lang natin yung itlog niya na mga nauna. So, dito siya nangitlog dati guys na box. Tapos ngayon meron ng straight na nangitlog dito na siguro mga 3 araw na. So, ang kukunin ko na lang is yung mga itlog niya. So, ayun guys, nakuha ko yung 2 itlog niya. Ayan, meron tayong basila na nakalagay na talaga. So, babalik ko na muna, mamaya na lang din. So, baka mangingitlog na rin yan. So, mamaya ko na lang din siya didisturbohin. Tsaka baka makawala na ulit. Moving forward tayo dito guys. Napakarami talagang paitlogan guys. Kailangan talagang mag-monitor o maglaan tayo ng oras guys sa mga ganitong bagay kasi hindi maging success din yung ating breeding. Lalo na kapag walang monitoring. So, ito dito banda guys. Actually, namimisa na pala to. So, tingnan natin kung may mga itlog pa siya. Mga sisiw niya naman nauna. Kinukuha talaga agad-agad namin kasi baka yung iba maipit, madaganan. Imbes na mabuhay, mamatay pa. Napakasayang ng mga ganong pagkakataon. Dito naman guys is naglilimlim pa. Dito banda guys, wala pang nangingitlog. Doon banda, transfer namin doon sa kabila. So 2 ulit yung available natin na box. Tingnan din natin dito sa ating breeding pen. So ayan guys, tulad dito guys, oh napisa niya. Nakaitlog siya kahapon. So ito naman yung isa, nakaitlog naman siya ngayon. Kapag ganito, tapos hindi tayo nag-monitor ngayon, may chance guys na bukas mamaho na to. So baka madamay naman itong isa, pati yung pugaran niya, mamaho na. So kailangan talaga mag-monitor guys. So, tingnan ko muna sa loob kung nagkalat pa. Kinuha ko na lang to, tapos binalik ko yung isang itlog. Tapos nilagyan ko ng pansapin na tela. So ayan yung inahin pala guys. Oh, nagtaka nga siya kung bakit ko kinuha. So, ganyan talaga kapag nagbe-breeding tayo. So kailangan talaga mag-monitor. Ito si Rapida guys. Oh, yung pinakamatanda namin dito na siya muasil. Ayun siya guys, yung babaeng yan. So nangingitlog na pala to. So kailangan ko itong lagyan ng pugaran ulit. Kasi dito namin sila pinabreed guys. Lalagyan ko na muna ito ng paitlogan niya. Doon lang kasi siya ng itlog guys sa bandang buhangin. Yung itlog niya nandun sa malayo. So doon din natin ito ilalagay itong ating paitlogan sa kanya. Yung nasa mga breeding pen guys, tulad nito nila Rapida at saka ng ni Cream, hindi ko na lang yan lalagyan ng any markings kasi nga sila lang din naman yun nandun. So, napaka-low ng chance guys. Merong iba nasasapaw since nga naka-enclose yung ating area para sa kanila. Lipat tayo doon sa ating mga Oshamu. So, nasabi ko sa nakaraang vlog ko na meron na ngitlog sa kanila sa Urza. Tingnan natin guys kung nangingitlog pa ba siya or naglilimlim na. So, may nakatakas na naman dito sa ating kabilang yard. Babalik natin siya dun sa kabila. So, napapasok ko na yung isang manok guys. Pasok tayo doon din sa kabila para makita natin yung mga itlog ni Urza natin. Kasi baka naglimlim na rin siya guys. Kasi ayan, hindi ko masya makita dito. Ayan po siya. So, hindi ko na lang din ito lalagyan ng markings guys. Since sila lang naman din yung dito. Si Urza pa lang din naman yung nangitlog. Hayaan na muna lang natin yan. So, ayun guys. Actually, marami pa talaga akong mga kailangang i-monitor. Lalo na yung mga ibang nagpuputak-putak na rin. So, kailangan ko yung bantayan. Pero at the same time, ayan. Yung nakaraang video ko nga, naglagay kami ng net. So, i-continue ko yan guys. So, yan guys, tapos na ako sa likod. And actually guys, marami pa talaga akong kailangan na tapusin. Tapos yung iba, kailangan ko pang i-handbreed para at least sigurado tayo guys na may mga similya. Sayang naman yung isang breeding natin na wala mga similya. Bago ko tapusin yung ating video for today guys, mag-shoutout nga pala tayo ng mga viewers natin dyan. Shoutout nga pala kay Carl Cristan Rante,
to Raul Alarcon, to Renren from Ilocos Norte. Shoutout din sa iyo Sir Raul Pehi, to Tito Sia from Misamis Occidental, to Kabakyard Maynard, also kay Irene Etom. Shoutout din pala kay Jeff Striker Vlog, kay Jonah Encabo, DXN TV and Vlogs, and shoutout din kay Al's World Channel from Zamboanga, Cebu guys. So ayan guys, finally nakaupo na rin ako. So after siguro mga 2 oras din na pagmamonitor, pagpapalit ng mga ilang kailangan nating ipalit sa ating mga alaga. Ayan, natapos na tayo guys. Pero ayan, i-continue ko ulit yung aming mga net kasi hindi namin natapos sa nakaraang video namin. Yung mga ilang sisiw namin nandito lang. Dito ko lang nilagay kasi 4 lang naman din sila tapos maliliit pa rin. Sana nag-enjoy ka sa aming munting video. And yun lang guys. Thank you again for watching. Please do good everybody. Goodbye and peace out!